Haluin muna natin ng halong-halo. Paikutin natin yung brush katulad ng pagpapaikot niya sa'yo. Sa buhay ko. Pagod na siya. Napagod na. Lahat naman kasi napapagod. Napagod na sa pagpapaikot niya sa buhay ko. Char! Hi mga ka-glam! Welcome back to Glam Diaries! Guys, tuturuan namin kayo kung paano mag-DIY ng ash gray hair color. Ayan. So guys, for today's episode ay tuturuan namin kayo kung paano mag-DIY ng ash gray hair color. Pero bago ang lahat guys, kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, i-subscribe nyo na po at hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga tutorial and DIYs namin sa Glam Diaries. Yeah! So guys, makikita nyo naman sa harapan namin kung ano yung mga gagamitin. So, eto guys, eto yung si Miss Dayan, since siya yung bleach na yung buhok, so siya mamaya yung eto yung napaka-smooth niya na buhok. Walang sabi. Super shiny. Yun. Magdi-DIY siya ng ash gray na pinaka-requested ngayon ng marami. Yes! Walang kamamatayang ash gray. So, eto guys, ipapakita namin kung ano yung mga kailangan nyo pag magdi-DIY kayo sa bahay or kahit saan nyo gusto ko. Yes! So, meron tayong oxidant. Ito yung oxidant. Ayun. Ito ay 6% ng L'Oreal. L'Oreal! Baka naman! Phenomen. Ito ay T-Top. Ito ay 3%. Yun. So, ito guys, ano lang naman, sa pagtutoning kasi, color, one-tone color, or sa toning, kailangan lang natin itong dalawa. Mamimili lang kayo kung 6% or 3%. Pero kay Miss Dayan siguro, mag-3% na lang tayo. Yes. May color naman na yung regrowth niya. Yes. Magtutoning na lang. Toning na lang. Tapos, syempre, ito yung colorant. Ash gray. Ito dito, wala ka, guys, minsan sa color, walang nakalagay dyan na ash gray. Meron namang iba na meron. So, kapag ash gray, ang color lang yan ay 0.11 or 0.19. Yun lang, guys. Yes. Gloves, bowl, Nagagano na. clips. Siyempre, kailangan natin ng clips kapag mag-DIY tayo. Kasi walang tagahawak. So, Sarili mo lang. Aasahan mo. Self-service. Kailangan natin ng tail comb sa pagsusuklay and sa paghahati ng buhok. And tinting brush. Ito. Tapos, ear cap para yung tenga natin hindi malalagyan ng mga pangkulay. Sa styling naman, kailangan natin na syempre, blower. Ito ang magic. Wala kayo nun, no? Tsaka, curling iron kung gusto nyo mag-curl or plancha kung gusto nyo straight. Pero kasi pagka ash gray, mas maganda na yung styling ng buhok nyo is curl. So, ano pa hinihintay natin guys? Start na natin. Magdi-DIY na si Miss Dayan. Yes! Paano Ayan. naghalo ng oxidant? Haluin muna natin ng halong-halo.
paikutin natin yung brush katulad ng pagpapaikot niya sa'yo. Shout out kay Chow. Ay! Uy, huwag na naman gano'n. Shout out. Shout out. Masyak siya. Ayan. So, kailangan yung texture ng colorant natin or ng ipapahid natin ay dapat parang ice cream. So, na-mix na natin. Ipo-pour section muna natin ang buhok. So guys, kaya na yan ni Miss Dayan kasi nga DIY. So dapat siya yung sariling kita, sariling para ma-achieve niya yung ash gray kasi nga DIY challenge na, diba? Yes! Kita niyo guys, ang buhok ko dati blonde. Tapos nag-itim ako, initim ko na siya para makapagpahinga na. So yun, parang hindi na siya tatalaban ng bleach. Yun, kaya hindi ako makapag-DIY. Hindi na ma-bleach ni Dayan yung buhok ko kasi sobrang pagod na siya. Napagod na. Lahat naman kasi napapagod. Napagod na sa pagpapaikot niya sa buhay ko. Shout out kay ano? Kung nanonood ka ngayon. Gloves. Kailangan natin ng gloves. Protection. Sa maling tao. Maling tao. Kaya Ayan. ang hugot natin ngayon. nga. Broken hearted ka ba, Miss Dayan? Ah. Hindi naman masyado. Char. Hindi nakamove on na. Nakamove on. Wow! Gray agad oh. Ash gray pala. So, ayan. Sariling sika. Sariling sika. Guys, take note pala na kapag mag-ash gray tayo or kahit anong fantasy color na gusto natin, kailangan muna natin siyang i-bleach. Kailangan ma-achieve muna natin yung bleach na nire-require ng color na yon, kung gaano ka-gray yung gusto mo, gano'n. So, kapag mga ash gray kasi kailangan ma-reach muna natin yung level 8 or level 9 na pagka-bleach ng buhok. So, kailangan yung buhok natin hindi siya yellow, yung pagka-bleach para hindi naninilaw. Yun. Tapos, si Miss Dayan, since nag-bleach kami last time, last week ng color ng hair niya, so hindi na namin ngayon dahil toning na lang siya. Kasi nag-fade na. Mabilis kasi mag-fade yung pastel. Lahat ng mga pastel color, mabilis mag-fade. So, yung sa'yo, ilang araw lang. 3 days lang siya. Oh, yun. Kapag mga pastel color, yun, mabilis lang siya fade. Tapos, wala na. Ganun. Parang, naman, halos lahat naman ng mga fantasy color, mabilis talaga mag-fade. Lalo na kapag shampoo, kapag lagi mo sinashampoo, tapos yung shampoo na ginagamit mo ay mataas yung sulfate, yun. Parang, mabilis siya mabilis mag-wash out yung color, yung mga treatment, So, dapat din ang shampoo na ginagamit natin ay mga
non-sulfate. Non-sulfate. Non-sulfate na mga shampoo. Tapos, sa conditioner naman, para sa akin, hiyangan lang. So, dapat ang pagka-bleach nyo, kunyari mag-ash gray kayo ng buhok, dapat ay at least katulad ng level ng pagka-bleach natin sa, parang, pale na talaga siya. Para, pag nag-fade, hindi din siya madilaw. Yun. Comment nyo lang guys kung gusto nyo i-reveal namin yung bleach na ginagamit namin. I-reveal at i-review namin para sa inyo. So, ayun guys, ito na ang naging result ng aking hair. Charan! Ayan o, ash na siya. Ang ganda. So, lalabas muna kami ni Miss Beth para picturean to sa dun sa may arawan. Kung makikita nyo, ash na ash talaga siya. Ash gray. So, Granny hair. yes! nung binleach kasi to, so tinira dito yung parang ombre kasi yung technique na ginawa sa kanya. So, hindi siya full bleach. Yes. Yan. Pero kung gusto niyo naman guys na full bleach, kung gusto niyo naman na hanggang near to roots talaga yung pagka-ash gray, pwede naman. Si Miss Dayan kasi, ang gusto kasi niya ay may pagka-ombre style. Kumbaga, Yes. darker dito sa taas, tapos blonde dito sa baba. So, Yes. ombre ang gusto niya. Pero kung gusto niyo naman guys na near to roots yung ash gray nyo or yung pagka-bleach sa inyo, pwede naman. Yun, parang lang naman. Kung ano yung gusto nyo, sundin nyo. Nagustuhan nyo ang video na ito at nagustuhan nyo ang buhok ko, ang hinihintay nyo, mag-subscribe na kayo sa channel namin, The Glam Diaries, at i-hit ang notification bell para lagi kayo updated sa mga tutorials at DIY namin. So, ito guys, may singit lang. Since kanina, kinulayan natin yung nag-DIY si Miss Dayan ng buhok niya. So, kailangan niya ng treatment. So, kung magkukulay kayo ng buhok niyo, mas maganda na i-treatment niyo siya after. So, ito yung ginamit namin. So, ito guys ay collagen treatment. Tapos, ang pangalan niya ay Carcel. Mabibili ito sa Shopee. Nasa
700 ata. Wow! Yes. Nasa 700 ata yung presyo niya. So, kung gusto niyo ng ganito, pwede naman kayo maka-order sa Shopee. Tapos, pwede naman kahit anong treatment na gusto niyo or alam niyo mas effective sa inyo, pwede niyo naman yung ganito. Treatment after niyo magkulay, mag-bleach. So, hanap na lang kayo ng treatment na sa tingin niyo ay effective sa inyo or mas maganda sa inyo. So, yun lang. Thank you for watching. And see you next episode. I'm Miss Dayan. And I Miss Beth. And this is Glam Diaries!